Magandang buhay! Andito po tayo ngayon sa ating grow house ng mga Ganoderma. Ngayon po, ang ginawa natin, dahil parang hirap silang lumabas, tinulungan ko na lang siya magbukas tayo ng ganito para nilinis ko ng konti yung loob para may hangin siya at makalabas ng maayos. Tulad nga, no, medyo hirap siya. Kasi meron pa yung bulak, nakalimutan kong tanggalin. Pero ito, ayan, lumalabas na. Ito rin sa taas. Yan. Yan, may lumabas. So, pwede naman po natin siyang ikat sa dulo. Ito, mga dulo na yan. Para matulungan natin siyang mag-sprout. Yan, meron din. Okay, yan po. Ito, meron na rin. Sumisingaw. Hello, Ganoderma. Gagandahan, lalakihan ang labas. Yan. Iilang pong piraso para gusto ko na bibigyan ko siya ng tamang pansin. Sobrang dami, medyo hirap ka na rin. Bawat isang fruit bag, kailangan mo siyang pasyalan, silipin. Yan. Papansin niyo po, may mga spores po ang Ganoderma. Yan. Pag nagaganito po tayo, nagtatanggal ng mga spores, kailangan po tayo nakamask, ha? Huwag pong kalimutan, magmamask tayo. Tapos, gusto ko nga siyang kolektahin. Yan. Kolektahin natin yung spores na yan. Diba? Kita ko sa isang video, nagko-collect sila ng spores. Tapos ginagawa yatang liquid culture. Ayan, kitang-kita po ang spores. Ano po? Ayan, nagbubuga sila pag daling araw. Kita niyo, ang dami na pinakolek. Oh. These are our Ganoderma fruit bags. Naka-harvest na po tayo kanina, kaya lang na-video sana, nag-corrupt yung video. So, before we harvest, we need to wear gloves and face mask. So, yung ating spores, masyadong diniligan ko na nga, nawala na yung mga spores dito. Kanina, balik na balik siya ng brown. Yan, parang ganyan, no? Ang daming spores. Sa yung brown na brown. So, pag ganito na pong itsura, yun na po yung hina-harvest natin. This is ready to harvest. Then, ito naman, ihintayin pa natin siya mag full brown. Kasi pag ganyan, may white pa, ay hindi pa siya matured. So, in harvesting, iba po ang pag-harvest ng Ganoderma sa ating oyster mushroom. Ito pwede mo lang siyang hilahin kasi may sisibol na bago. Yung oyster kailangan nating iikot. Ito po kasi medyo hard and woody. Woody siya. Makunat-kunat yung kanyang pagka-mushroom. So, ganyan lang, iwanan na natin siyang nakaganyan kasi after a while, may sisibol na naman yan na bagong Ganoderma fruits. Yan. Pag may nagwa-white na po dyan, meron nang gustong lumabas ulit. White part. Ito po ang pagkakaiba din ng oyster. Ang oyster pwedeng sumibol kahit saan, sa gilid, sa dulo. Ito ayaw niya kasi nag-split ako dito, nag-slice ako ng konti dyan. Ayaw niya lumabas dyan, lagi lang nasa harapan. Yan, ganyan po yan. So, yung na-harvest natin ngayon, from 10 or 11 fruit bags, ito po, every week halos nag-harvest. Tapos, isa sun-dry ito, pero bago yan, i-slice muna siya ng maliliit. Ito na po yung mga napitas nating mga Ganoderma fruits. Kita nyo po, brown siya.
sa likod may mga gills din siya. Okay lang po yan, may mga butas-butas na konti. Ituturo po natin ngayon paano natin siya i-dry, isa-sun dry. Mas mainam po naka-sun dry kasi para maging malutong siya at ma-preserve. So ito, katulad po nito, alisin natin yung mga undesirable portion ng Ganoderma. Yan. Yung medyo malinis na parte, tira na natin para i-dry. Yan. Yung medyo okay pa, pwede pa isama. Ito na po kasi yung mga parang ugat niya doon sa gilid. Ayan. O nasama na yung rubber na fruit bag. Hindi na po siya huhugasan kasi baka masira lang kung mahugasan natin. Kasi malinis naman po yan kasi galing sa grow house natin. Na dinidisinfect natin at least once a month. Tapos walang mga insekto sa loob. Ikakaroon din siya ng mga fruit fly pero normal lang po yun na may fruit fly siya. So alisin po natin yan. Ito na yung ating slice. Okay. Yan. Ang ganda-ganda po, no? Brown. Ito nga, over-matured na ito. Yung ganito. So, i-dry naman natin. So, okay lang. Tanggalin natin tong portion na medyo madumi. Yan. Kasi hindi na natin siya huhugasan. Minsan, nagpapatong-patong po yan eh. Oh, yan, oh, magkapatong ito. Bali, 2 flower ito. So, alisin natin yung medyo maduming bahagi. Then, slice natin siyang maninipis. Yan. Yan o, yan yung gills nila o. Yan. Ano po yan, may gills yan. Diba? Exciting, mga ganon. Ang bunga niya, kakaiba. Kesa dun sa oyster mushroom. Yan. Slice natin. Ang ganyan lang kanipis. Kasi po itong Ganoderma, mapait po ito. Pero napakabisa po nito. Dahil sa mga findings at mga scientific studies, ito'y na-prove na po na anti-cancer at pampababa ng cholesterol, maganda sa ating immune system kasi rich po siya in vitamins and minerals. Meron siyang B-complex at iron, potassium, halos lahat po kompleto siya ng vitamins and minerals. Kaya napakaganda nga po ng ng mga sustansya ng pag merong hindi masyadong magandang amoy, huwag na natin isama. Yan. Yung hindi magandang bunga. Yan. Slice na po natin yan ng maliliit lang para mabilis siyang mag-dry. Yan. Dahil bagong dilig, medyo basa-basa din siya. Woody nga po siya, kaya medyo makunat, matigas. Yan. Okay na, na-slice na natin siya maninipis. Ngayon po, gumawa ako ng pang sun dry. Nilagyan ko siya ng mosquito net, ng balot, para hindi siya ng mga langaw, mga insekto. At gumawa din ako ng lalagyan, para meron, nagdi-drain siya. Yan, binutasan ko yung ilalim, yung mga butas-butas yung ilalim niyan. Para doon siya matulog kasi medyo wet niya. Ito po, inano ko na to, dinry ko na kanina. So, mga 7 days drying. So, ito, isasama ko dyan para bukas, mag-dry din siya. Yan, ganyan lang po mag-dry. 7 days. And then, after 7 days, pwede nyo na siyang i-boil. Mga ilang piraso lang. Mga isang dakot lang na ganito. Yan. Mga 2 cups of water na yan. Pwede na siyang gawing tea with honey and lemon. Para mas masarap siyang inumin. Ganda na. So, marami na tayong na-collect ngayon. Ilang flowers lang to. Almost 5 or 6 flowers lang to ng Ganoderma. Ganyan na po karami. Napakamahal po nito sa mga bilihan ng very expensive po yung Ganoderma.
Tapos nilalagay din sa coffee. Kung alam niyo po yung DXN coffee, meron po siyang mga Ganoderma flavoring. Nilalagay nila doon at naging herbal medicine na yung kanilang kape. Thank you for watching!